Toyota Hiace ang problema, ayaw mag-start, so check natin. Start. Okay. Ayaw tumuloy guys, so check natin ang kanyang engine scan gamitan natin para ma-diagnose natin kung ano yung problema. Okay, so tara. Okay, so tapos manifold absolute pressure, yung ano niya, yung sa starting system yan, tsaka sa ano yung tawag yan na engine. Okay, so sige, tanong natin guys yung mga problema na issue ng kanyang check engine, yung high pressure pump. So kailangan niya na probe na low pressure ng fuel, so okay na, set up na. So ang malaking problema guys, itong kanyang total body, nanginginig yung kanyang butterfly. So ang problema nito is wiring, electrical system. So kailangan mo nating ma-address yung mga kanyang linya para matanggal tong vibration. So check natin yung kanyang ECM, wala naman, malinis naman, so linya lang ito guys. And then ang problema pa is yung kanyang crankshaft sensor, nagpalit din kami kasi nga grounded. Pati yung kanyang manifold absolute pressure sensor, sira na rin yung kanyang wiring, so problema talaga wiring. And then yung kanyang EGR na problema, ilagyan pala nila ng dito sa ilalim, magagi kinondem na nila, kaya hindi. Okay, so na-set up natin yung timing setup niyan guys. So papandarin mo natin para malaman din kung okay ba yung tira natin. Ito yung command line din electrical system niya. Okay, so start natin, check natin guys. Paka. Ano? Mapagpalang araw guys, another client naman tayo na Toyota Hiace. Ang problema, cranking pero ayaw mag-start, so check engine din. So samahan nyo ako sa basic points tutorials kung ano may ambag natin sa unit ito at nang ma-address yung concern ng may-ari. So check natin yung makina, start natin. So tara. Sana umandar na to agad. Start. Kaya mag-start. Okay. So yun ang pinaka problema niya, talagang ayaw umandar, tapos bigla lang siyang namatay, and then hindi na siya umaandar. So ito lang gawin mo, kahit ang klaseng bleeding, talagang ayaw. So ang gawin natin ito is mag-undergo tayo ng check engine scan. I-scan natin para makita natin kung ano yung kalalabasan ng kanyang problema. Okay, so scan natin guys. Toyota na to, KD. So habang nag-i-scan guys, explain ko muna saglit. Pag ganitong mga case, ang number 1 nito is yung yung kanyang fuel system, and then yung kanyang wiring diagram or wiring electrical connection. Kasi makikita nyo yung mga wire niya na nakatali na lang. So yan, may mga problema rin yung kanyang ito, kanyang pressure absolute, tsaka itong niya, yung EGR, yan. So dito na maglalaro yung wiring system guys. So kailang mekaniko na raw to, hindi pa na na kuha yung tamang tira. Okay, so Hiace, Japan tayo. So automatic nag-reading na siya kung ano yung niya. Model niya nasa mga 2007 to. Ang mga luma na sasakyan ganito, yun ang nagiging karamihang issue niyan. So 6 agad, hindi pa nakakalahati na ng reading, 6 na agad. So automatic yan, engine naka-indicate. So may kita mo 7. Marami-rami pala. So ang history nito, umaandar daw siya bigla, umaandar knocking, may konti hindi na umandar. So nagkaroon ng problema. So 7 yung guys, check natin. Next.
So trouble codes. So ayan, makikita nyo P0087 fuel rail or system pressure low, tapos manifold absolute pressure. Yung ano niya, yung pressure rail system is yung kanyang common rail. Ang nagre-reading po niyan ito. Ayan o. Ayan o, ayan. So kita nyo, ginalaw na rin o. So nagalaw na rin siya, pero reading ko man siya, okay pa naman. Tapos ang kanyang common rail, yan, kailangan din i-check yan guys, yung common rail niya. Tatanggalin talaga yan, automatic na yan. Tapos manifold, yan, manifold absolute pressure barometric, ito yun. Ayan, yan yun. Tapos manifold, same pa rin. Tapos EGR, so yan, flow. So ito ang problema, EGR. So either sensor papalitan or ano. Tapos ano pa ba, brake switch AB coloration, sa ilalim yan, doon yan pero walang connection sa starting system yan, tsaka sa ano yung tawag yan na engine. Okay, so sige, tignan natin guys yung mga problema. Okay, so napakaraming problema, no, especially yung kanyang high pressure common rail pump. So papalitan natin yun guys, so tanggalin natin yan, tsaka yung kanyang mga electrical sensor. So yun din ang gagawin natin na problema na gawa ng paraan. Okay, so isa-isa natin guys, so tara, let's start. Si pointers pa rin, ang unang problema is yung kanyang high pressure pump. Ang problema nito is yung rotary o yung kanya mismo yung pressure, or hindi na kaya pumigil yung kanyang mismong high pressure pump, kaya nagkakaroon siya ng problema. So makikita nyo ngayon guys, tanggal na natin. So ayan na, wala ng timing, and then check natin yung kanyang high pressure. So tanggal na natin yung kanyang high pressure pump. So ito po yung pinaka-puso ng makina. Kung wala itong high pressure pump, talaga kung magkatao, kung walang bomba ng dugo, so hindi nag-aanda. So kung pigado yung bomba guys, ang kanyang tulak ng pressure ng fuel punta doon sa common system of the injector, so magkakaroon talaga ng problema na hindi aanda ng makina. So isa na sa number 1. After that, yung kanyang other issue, yung kanyang sensor o ACB o ano pa man. So makikita nyo guys, nag-replace tayo ng surplus na high pressure pump, kasi kung halimbawa ibabalik natin din dati, ganoon pa rin yun. Ibig sabihin mahina na yung ano nun, mahina na yung kanyang pinatawag na rotary. So pag once mahina yung rotary, mahina na yung sipa niyan, o mahina na yung hawak ng fuel. So magkakaroon na ng problema sa loob. Kaya ginawa natin na nagpalit na lang tayo. So basic pointers pa rin na magpapalit kayo ng assembly. Isali nyo na yung SCB para hindi kayo malugi. Okay, kasi minsan nagkakaproblema yung SCB. So sa karamihan kong case na naging encounter ko, so pag once nga mahina yung pressure ng kanyang fuel, so nagpapalit talaga ako ng common rail. Number 1 po talaga yan, especially yung kanyang rotary, yung nasabi ko kanina. Okay, so gawin natin guys, ikabit na natin to. Pagkatapos yan, magsasema tayo sa mga electrical na problema about sa sakit naman ng kanyang injector. So nakabit na natin ng common rail, and then after that, timing belt naman. Pagkatapos electrical system na tayo or mga sensor para makita natin kung ano yung mga problema. And then ang ating mirador, shout out sa mirador, si Brad Ping Ramos, at ang kanyang body, si John Rex. Okay, so tara, check natin guys yung kanyang wiring. Okay, on. Yun ang problema guys, makikita nyo nanginginig yung kanyang throttle body, yung kanyang butterfly. So ibig sabihin na may problema yung wiring nito, pero hindi lumabas dun sa engine scan natin yung throttle body. Ang lumabas is yung kanyang pressure manifold sensor, and then yung kanyang EGR. So makikita nyo malakas yung hinig. So mayroong problema yan sa reading ng ECM, kasi yan po yung pinaka throttle body ng accelerator pedal. So bakit siya nanginginig? Ibig sabihin na either grounded o may problema talaga yung kanyang electrical. So yung mabigat pag-usap guys. So ang gawin namin dito, check ko muna yung kanyang ECM. Bubuksan ko muna para makita ko kung anong problema, kung may sunog ba o wala. Okay, so ayan na guys, tinanggal ko na mismo yung kanyang ECM. Binuksan ko na para makita natin kung ano yung problema sa loob. So far okay naman yung kanyang ECM, wala ko nakitang sunog o ano mga possible na magiging cause ng kanyang vibration o ano yung nagiging grounded ba kaya dito. So ang problema lang dito is yung kanyang wiring o sensor. Okay, so dito makikita nyo yung mga IC malinis, so far okay naman. Wala ka makikita nga mga corrosion o sabog o sunog man kaya sa kanyang mga IC, especially sa kanyang mga spider na IC system ng kanyang ECU. Yun po yung ikiligan dito. Ginamitan na natin ng magnifying glass para sureball talaga na makita natin kung mayroon bang active na nasunog sa kanyang system, kasi nga malakas yung vibrate. And then check na lang natin ang lubusan para
sureable talaga na walang makakaligtaan kung okay ba yung ECM. So panalo na. Pero sa tingin ko okay yung ECM guys. Ang problema nito is yung wiring at saka yung kanyang electronic sensor. So yun ang gagawin natin na trabaho. Okay? So na-find out namin na yung crankshaft sensor is sira. So nagkaroon din ng short circuit kaya nagpalit kami ng bagong crankshaft sensor. So ibig sabihin talaga may problema yung wiring. So makikita nyo dito guys yung kanyang terminal, yung kanyang socket, ayan o. Meron ng balat, ayan. So grounded na yung kanyang sensor na luma ko. So kailangan natin palitan ng bago. Okay? Pati yung kanyang absolute pressure sensor guys, which is kinabitan na rin namin ng kinabitan ko na ng bagong wiring. So yung socket niya sira na rin, and then nagkaroon din ng problema sa kanyang code. So kaya yun, inayos na rin natin. Ayan, dito po nakakonect yan. So ibig sabihin na grounded talaga yung wiring na naging cause ng kanyang vibration ng total body. Okay, so ayan na guys, na set up na natin at yung timing na set up natin. Okay, so paano rin natin guys. So okay na yung timing, okay na rin yung common rail, na bleed na rin natin yan. Tapos yung wiring ko okay na rin to. Tapos yung dito na kaninang code, tinanggal ko na yung yung harang doon sa loob kasi nga kinondemn nila yan. Kumbaga nag-blanking sila guys, nakaharang ito sa AGR, so walang pressure na nagbubula doon sa combustion chamber mula doon sa exhaust papunta naman doon sa reading ng AGR. Kaya nangyari walang reading ang ECM. So yun po yung naging code nito. So pandalin natin guys, check natin kung okay na ba yung tira natin, and then try natin kung na-address na ba natin yung problema. Okay? Okay, so start natin. Check natin guys. So maririnig mo yung under ng makina knocking. Ayan, sobrang knocking. Okay. Okay, so yung knocking guys, dahil yan sa hindi pa gano'n na bleeding na maayos ang kanyang fuel system. Kaya maririnig nyo, start pa lang, malakas yung knocking. Pero may konti, pag nakalibrate na yan, okay na yan. Umaandar siya. Tapos okay, so yun lang guys, maraming salamat sa inyo sa walang sawang suporta sa aking mga followers, subscriber. Please subscribe to my YouTube channel, comment lang kayo sa comment section guys, magre-reply ako anumang oras, anumang araw ako. Okay, so please share my video. Bye bye and God bless. See you.